Hello guys! Solo flight ko ngayon. Kung napansin nyo, wala akong kasama. Kasi hindi kami nagkasama kasi masama ang panahon ngayon. Kaya ako na lang magkakain sa mga pagkain ngayon. Tara! Pero bago tayo kumain, magdasal muna ako. Samahan nyo ako guys. Ito guys, tinulang isda. At saka may hinaluan na patula. Ito, inihawang isda. Siyempre hindi mawawala ang kamuti kasi probinsya tayo. At saka pansit habab. Tikman natin guys. Patula guys, oh, preskong presko pa. Kanina pa to pinitas guys. Itong pansit habab. Tikman natin. Sarap. Pag maganda ng panahon guys, kasama naman kami. Kaming tatlo. Kung pansin nyo guys, mayroon mga paputok kasi Pasko na ngayon. Mga bata gumagawa ng mga paputok. Isda guys. Sarap. Inihaw guys. Sarap. Kamuti guys. Balatan natin. So guys, tapos na. Sarap. Paborito ko to guys, yung patula na gulay. Mainit pa guys, oh. Umusok pa. So guys, nakalimutan ko guys yung kalamansi, hindi ko napisap. Tigain ko ngayon guys para masarap.
Mas masarap ngayon. Kasi napigaan ko na ng kalamansi. Mahal ngayon ang isda guys kasi galing pa ng bagyo. Walang kuha yung mga isda. Sobrang mahal talaga guys ang isda ngayon. So guys, ulo. Tula. Kamote. Pansit. Sarap. So guys, maulan ngayong panahon guys. Kaya wala akong kasama. Pansit habhab. Dagdagan pa natin guys para masarap. So guys, sarap. Patula. Igupin natin sabaw guys.
Sabaw. Sarap. Hindi ito pang pumunti guys. Ubusin ko. Ito guys. Sarap. Kain tayo guys. Hi guys. Bago tayo magtapos. Hi guys. Bago ako magpaalam guys, manalangin muna tayo guys.